Hi guys, welcome back to our channel. This is Mom Shi and I am with Rina, Elisa. Mom Rina. Lisa. Mom. Mom. Hi guys, welcome back to our channel. This is Mom Shi and tayo'y nagbabalik for another vlog for today. At dahil malapit na nga ang Pasko, so nag-invite tayo ng mga dalubhasa. Dalubhasa sa paggawa ng Christmas lantern. Gagawa tayo ng Christmas lantern gamit lamang ang mga recycled materials. Ayan. So kasama ko ngayon si Rina, Elisa. at si Melissa. O. Sila yung makakatulong sa atin guys sa paggawa ng ating recycled lantern. Ayan. So, mga kakailanganin natin sa paggawa ng ating lantern ay una na dyan ay plastic bottle. Ayan. Mas maganda yung color plastic bottle. Kakailanganin din natin ng gunting, ng pako at ng kutsilyo. Yarn o tali o PC, kahit ano na pwede nating ipong tali doon sa ating gagawing lantern. Stapler. So ayun guys, magsimula na tayo sa, actually magsimula na sila sa paggupit ng ating plastic bottle. Ang una natin gagawin, so meron ditong guhit. Ito yung palatandaan natin kung gaano kalaki yung tatanggalin natin sa parte ng plastic bottle. Lilinisan nyo muna kasi ito pinulot lang namin. Pinulot lang namin sa basurahan na masura kami kanina para dito sa ating recycled lantern. Okay. Tapos hatiin natin sa dalawa. Ayun yan. Moral support. Ayun yan. Moral support lang. Gagawin palabit niya. Kapag nahati na siya guys, hahatiin natin siya sa gitna. Ito na. Pag nahati na siya, ganito na yung itsura niya. Huwag natin itatapon itong isang Gagawin part. palabit niya. Kailangan natin ito. Hatiin na natin sa 5. So, ang ginawa niya guys, after noon, yung isang part, hinati niya sa yung bawat pagitan, dito natin siya hahatiin. Tapos, ang palatandaan natin kung hanggang saan yung guhit natin, ito, yung guhit dito. Yan. Hinati siya sa 5. 5 guhit. Tapos, pag ganito na siya, ibuka natin siya. Parang isurang bulaklak. I-shape natin itong dulo niya na parang petals. Ginagawa mo. So, pag ganito na yung itsura niya, yan. Ganito na yung itsura niya, guys, ay kukunin natin itong dalawa. At pagkakabitin natin gamit ang stapler. Hindi ba? Masyado siguro ma-itsura niya. Hindi, okay naman.
ganito na yung magiging itsura niya, guys. Yung dalawang part, pinagdikit niya gamit ang stapler. Ganito na yung itsura niya, para siyang flower. Susunod na gagawin naman natin itong part yung bandang taas. Bandang taas ng bote. Yun naman ang gagamitin natin. Okay, kailangan natin i-keep yung takip. Yung bandang parteng itaas ng bote, gugupitin natin ng maliliit na parte. Maninipis pa. Sa maninipis na gupit, kumbaga. Yung kanina, 5 part. Ayan. Tapos yung isa, yung itaas na part niya ay maliliit lang. Pino, kumbaga. Tapos na siya, guys, ganito na yung itsura niya. Ganito na yung magiging itsura pag ginupit na ng pino. Ito. Yung parte yung itaas na. Tapos, kailangan natin ibuhag mo. Ibuhag? Ibuhag na. Bubutas mo yun. Ginagawa mo. Ang ganda. Ang ganda na itsura. Okay, tapos pag ganito na itsura niya, bubukan natin siya ng konti. Ito yung magsisilbing palawit ng parol. Ano ba? Ito yung magsisilbing palawit ng parol. So, ang gagawin natin, guys, ay bubutasan natin itong takip. Ayan, kailangan ng takip. Okay, ito yung magsisilbing, ito na yung magsisilbing palawit ng ating parol. Ayan. So, binutasan na siya dito sa gitna, yung pinakatakip. Tapos, kinat natin ito ng pino. Ayan. Ngayon, ikakabit na natin siya dito sa ating parol. Gumawa siya dito, guys, ito, kumuha tayo ng maliit na parte na tong ating plastic bottle, tapos itali natin doon yung itali natin sa bandang dulo yung PC ba? Italihin natin yung PC o yung pagtali natin dito sa bandang dulo. Ito yung magsisilbing parang block niya para hindi mahulog yung ating tali. Gawa pa tayo ng isa para sa mas kabila. Cute na. Ito ba yung gagawin mo? So, ito na ang ating finished product. Ito ang ating recycled lantern using plastic bottle. So, ayan guys. Ang ganda niya. So, itatali lang natin. Pag meron na tayong mga palawit, itali lang natin doon sa dalawang dulo. Mas maganda, syempre, yung iba't ibang kulay ng bote. May kulay orange na. Ito na ang ating finished product. So, I hope guys
guys, nakatulong kahit pa paano itong ating ginawa ngayon para syempre pandemic ngayon, at least makatipid man lang tayo sa ating mga Christmas decoration. Hindi lang tipid, maganda pa. At the same time, ayun, recycle pa, makakatulong din tayo para yung mga kalat i-transform natin into something na kapakita-kinasa. Thank you for watching this video. This has been Mamshi. And salamat sa ating mga guests sa kanilang talento. Ayan. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And pakishare na rin itong aming vlog kung may natutunan kayo. And ayun, subscribe na tayo. Thank you so much. Stay safe everyone. Bye-bye. This has been Mamshi. God bless. Iayos natin ito. Wait lang. Di ba merong mga gamit dito? Ayusin ko yung kuha.